Ay, mother! Maray na hapon po. Ikaw po si Mami Julieta. Si Sir Francisco po. Ay, iyo po. Ako po ay saro po akong online seller. Sagkod po si Ma'am. Igwa po si Aki mo po, Ma'am. Igwa po siya, Ma'am. Si Hali po sa Canada. Si OFW Si po sa Canada. Joanne. Yan po, si Ma'am Joanne po. May tigpapadeliver po sila sa Indo, para po sa Indo. Package po siya, Ma'am. Hindi po naka-address, pero hagadon ko na lang po si shipping fee na worth 2,500. 2,500. Ay, kung kwarto Kaya nga ni. True love stories never have endings. Yes, you heard it right mga ka-JFS. Love is in the air pa rin dahil kung kahapon ay nandun kami sa San Joaquin, San Fernando, Camarines Sur, ngayon naman we are bound to Patong, Pamplona, Camarines Sur upang surprisein ang isang maswerteng nanay at tatay na magsa-celebrate ng kanilang wedding anniversary. Pero bago namin sila ipakilala sa inyo, syempre makakasama niyo uli ang inyong lingkod. This is Host National aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. Para sa mga ikakasal dyan at may debut, don't forget to like my social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel, Host National for bookings and event hosting. At ngayong hapon, syempre bago natin kilalanin ang isang maswerteng nanay at tatay na naisurprisahin ng kanilang anak mula sa Canada, isa-isahin muna natin ang mga pack na packages na perfect para sa kanila. Let's go! So mga ka-JFS, unahin na namin ang message na nagpadala nito mula pa po sa Canada. Siyempre, meron din po kaming ibibigay sa kanila na wine mamaya. At siyempre po, meron din po kami ditong relo para kay Daddy. At itong napakalaking bubble balloons na may nakasulat na Happy Wedding Anniversary. Ito rin pong bouquet namin na color pink na merong 10,000 pesos. At syempre itong napakasarap na yakapin at cute na stuffed toy. At syempre itong aming banner. Kaya naman ngayong hapon, dahil meron tayo ditong napaka-cute na stuffed toy dyan, alam niyo ba, I'm sorry, alam niyo ba kung saan nagsimula ang cute na stuffed toys na ito? Nagsimula ito sa Germany at sinasabing unang nakadiscover nito ay ang Steve Company na itinayo ng may-ari nito na si Steve Margaret Steve noong 19th century. At lalo pa itong sumikat nang unang ginawa ang mga teddy bears sa United States noong 1903. Kaya yung walang mga kayakap dyan at gusto ng teddy bears, naku, magpabook na kayo sa JFS Petals and Services. Kaya naman para magpabook, huwag niyong kakaligtaan na i-follow, i-subscribe at i-like ang aming social media account. Don't forget to like on Facebook, Instagram, and subscribe to our YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, we captivate. Kaya ano pang inatay natin, tara na dito sa Patong, Pamplona, Camarines Sur, JFS na yan. Bound to Patong, Pamplona, Camarines Sur, and we are finally here sa aming isa surprise. So, ayan, mag-subscribe po kayo sa gilid ng video na to. See you later! Ay, may ano? May special na handaan siguro. Ay, hi, hello po! Ay, nagkakatiri po. Yan po si Mami Julieta, and ano po, Sir Francisco Santa Isabel. Ay, may
sa'yo, may utang ka na! Pirang utang mo ma! Bayaran mo muna! Ay, Mother! Maray na hapon po. Ikaw po si Mami Julieta. Si Sir Francisco po. Ay, iyo po. Ako po ay saro po ako. Online seller. Sabkod po si Ma'am. Igwa po si Aki mo po, Ma'am. Igwa po siya, Ma'am. Si Hali po sa Canada. Si OFW Si po sa Joanne. Yan po. Si Ma'am Joanne po. May tigpapadeliver po sila sa inyo. Para po sa inyo. Package po siya, Ma'am. Hindi po naka-address. Pero hagadon ko na lang po si shipping fee. Na worth 2,500 po. Ay, kung kwarto sa iyo! Sa iyo, ikaw magbayad! 2,500 po. Ayun po. Ano po kaya? Ayun po. Tapos mapapareceive ko po. Mataon na po. Garo si Sir, tanong bubot-bot na po sa A few moments later. Ay, ayan, iguana tulos. Ay, ano po, inamita 3,000, keep the change po. Ano po, naging 3,000 yung namin po kayo. Sige, i-receive ko na po. Papareceive ko po sa inyo si package siya. Po naman sa sasakyan. Ano po, bilangan ko po, girare kong 3,000. 1, 2, 3, 3,000. Ay, keep the change po, ne? Diyan na po, digli ma'am sir, pareceive ko po, tas sa inyo po nakapangalan. Oo, sino po? Nagbayad na po pati pa mo ng pang ano. Isugusog po ako mo dito. Tamainit po. Yan, dito po kung sarang ko sa sakit. Bilangon ko pag irari kung 2,500 na lang po ang hinahagot ko. Tinao po nindo 3,000. Don't keep the change na po. Sorry ko na po. Keep the change na po. Bukaan ko po ma'am ang mga packages sa Canada. Hali kay Ma'am Joanne. 1, 2, 3, go! Happy anniversary nanay at tatay! Ayan, lapit po kayo dito. Ayan. Harap po kayo sa aming camera para makita ang kagapuhan. Nanay si nanay! Ayan. Usubusig po dito tatay. Usubusig po. Ayan. Pagkatabi mo na layo. Sige, si Mama! Nanay tatay. Usubusig po na. Nanay! Meron ka pong binigay na 3,000 pesos. Huwag ka na pong umiyak dahil babalik ko po ito sa inyo. Dahil bayad na po si Ma'am Joanne para sa inyong dalawa. Siyempre nanay. Nanay at tatay, tingin po kayo sa likod. Ayan. Ayan po. Sideway ka po tatay. Dahil po ngayong hapon, meron po kami sa inyong ihahandog na teddy bear. Ayan. At syempre, ito kay tatay, matutuwa si tatay dahil, tatay, meron kang espesyal na wine! At syempre, nanay, meron ka din po espesyal na relo mula kay Ma'am Joanne. At syempre, meron din po kayong magtatanggap na bubble balloons na may nakasulat na Happy Wedding Anniversary. At syempre po ang aming red ribbon cake na napakatamis katulad ng matamis na pagmamahalan ninyong dalawa. At syempre, ito po ang gusto kong hawakan mo nanay. Hinay-hinay lang po tayo. Sabi mo, hindi ka maibi. Ayan. Nanay at tatay, ito po ay para sa inyo. Book kayo flowers na merong tumataginting na 10,000 pesos. Palakpakan naman natin si nanay at tatay. Siyempre, nanay at tatay, naiyak po kayo. Masaya po ba kayo? Masaya. Masaya. Lapit po kayo dito sa akin. Ayan. Ayan. Tatay, masaya ka po ba? Masayang masaya. Masaya. May nais ka po ba nanay sabihin? Sa buong buhay ko, yan Ngayon lang po nagkatanggap na ganito. Ay, hindi si nanay. Sa kaugmahan, masaya kasi. Yes po, nanay. Naiintindihan po namin. Sayang masaya Tatay, ang ikaw po. pader. Ay, basta yung masaya siya pong tinititigan ng wine, di ba? Tatay, may nais ka po bang sabihin? Maugmahon ako sa aki ko. Sa mga aki ko, kunday ko, nag-arok ako, kaya nagsakripisyo. Dahil man siguro makakaarok ang mga aki ko na arok.
Yes po, tama po yung sinabi nila. Naku, napakaswerte niyo pong mga magulang dahil kayo po ay biniyayaan ng mga mababait na anak. Ilang anak niyo po pala, Ma'am and Sir? 7 po. Ilan po yung nandito? Ano ni? Apat. 4. At yung iba po ay nasa? Isa nasa Canada, yung dalawa nasa Maynila. Pasensya na po, nagkakandak ako ng census. Baka po tayo ay nagsisensus pala. Ano, joke lang po, Mami at Daddy. Daddy, meron ka po bang nais sabihin kay Mami? I love you. Ang sweet naman! Short but sweet. Sabi nga niya, ano, I love you. Excited ka naman, ate. Dadating tayo dyan sa papiskis na yun. Ako, kinikilig na ako dito. Ano ba yan? Ikaw po, Mami. Umiyak si Mami ng luha. Pero, Mami, may nais ka po bang sabihin sa napakagwapo mong Alapiola Pascual na asawa? Nagpapasalamat ako sa Agong Kuta. Nag-abot kami sa araw kani yung edad kan sa muyang kasal na buo pa man kami. Dahil nagkasuwayan, araw kayan, saka nagpadakula siya kan mga aki ko, aki mi. Napadakula mi man sa mga maray na iyon lang yan masasabi ko. Ilang taon na po kayong mag-asawa? 36. 36! Diba? Sana all may forever. Diba walang forever dyan? Baka naman. At syempre, ang 36 years na yan, deserve nilang Kiss! Syempre naman! Kinikilig naman. Si tatay, ang layo po na ko. Talaga tatay, huwag ko na tatay. Naku, mamaya tatay, sabi ko sa'yo, meron pang mamayang gabi tatay. Sabi niya, ilan pang anak niyo? 7. Baka tatay mawaluhan yung mamayang gabi. Menopause baby. Hindi na tatay. So, ngayon po, pwede po ba nating tawagin yung mga anak na kasama ni nanay at tatay dito sa bahay? Ay, si Mami, lapit na ba? Si sa Canada. Ay, alam niyo yung nasa Canada. Hello, Ma'am. Thank you po. Dito po tayo. Usap po tayo dito, Ma'am and Sir. Ayan. Meron pa po ba iba pang kasama sa bahay? Sila Kuya George. Halika na, Si Kuya. Wawa. Juan yan eh. Sasama ko. Sama, ayan. Ma'am, ano po yung pangalan Si mo? Wawa niya sa napudon mo. Opo. Kasi makikita po ito sa Magyan, makikita George. po ito sa ABS. Abo naman baga. May EBS-B. Abo man, abo kasi bato ako aki. Ayan, may Kita baby pala. pa. Yan po ay yung bunso. Oo, yan. Ito po ay si Sir. Pangatlo yan. Pangatlo. Ikaw po pangalawa sa pangalan. Pangalawa po sa pangalan. Unahin muna po Ayan si natin. Joan. Ay, ayan. Unahin muna natin po. Naku, parang naligaw yata dito si Enchong D. Unahin muna natin si Enchong D. Lapit na po dito, sir. Ano po yung pangalan mo? Brian Santa Isabel. Sir, ano po ang message mo para kay mama at papa mo? Sirop ko niyan, ma'am. Yan, ma. Surukbon ka po. Teka na po, masupot. Maluya yan, Kanta? Maluya po magtaram, pero matibay magkanta. Sala. Trabaho. Sige po, sala. Si Kung tabang, ma'am, sa pamilya members. Kung yung tabang. Yan. So, meron ka bang kahit short message lang po para kay nanay at tatay? Ang masabi mo dati. Ay, naku, sabi niya po, hindi niyo po ba narinig? Sabi niya po, happy wedding anniversary daw. Naku, ang talas naman ng pandinig ko. Narinig ko pa yun. Yes, sundan natin ang nako. Kilala niyo ba si Gu Junpyo? Ayan. Ano ang mensahe mo kay nanay at tatay? Salamat sa pinadakulan. Salamat din po kumakita. Ay, ang sweet naman. Ang sweet naman. Thank you so much. At alam niyo ba na si Coco Martin ay may anak na? Sabi natin sa Coco Martin. Ayan. Sa Coco Martin, ano po ang nais mong sabihin sa nanay at tatay? Mga kapa, happy anniversary po. Sana kadako pang anniversary ang magkabot sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Ang cute-cute naman po ng baby mo. Maraming salamat po. At syempre, naku, hindi ito papahuli.
Tawagin natin ang nag-iisang Catherine Bernardo ng pamilya Santa Isabel. Mami, nais ka po bang sabihin? Happy 36th anniversary, Mama and Papa. I love you so much. Ayan! Maraming salamat po. At syempre, kasama po namin si Ma'am Joanne. Hello, Ma'am Joanne. Good afternoon po. At kahit po nasa malayo si Ma'am Joanne, alam niyo po ba na hindi yan hadlang para magpadala siya ng mensahe? Ma'am, sir, tingin po kayo dito sa akin dahil babasahin ko po ang mensahe ni Ma'am Joanne para sa inyo. Kasama ang mga kapamilya ni Ma'am Joanne, ni Tatay Francisco at ni Nanay Julieta. Ito po ang message ni Ma'am Joanne. Huwag po kayong iyak, ha? Dear Mama and Papa, Happy 36th wedding anniversary po sa inyo. Sa inyong dua Papa Kids and Mama Olive. Umiiyak na kaagad si Mami. More 100 anniversaries to come po para sa inyo. Bago kumabay ang flower. Sana naging maugma po kami sa munting surprise niyo para sa inyo. Nagpapasalamat kami na magturugang na kamo ang naging magurang niyo. Dahil manindo kami pinangaki na mayaman sa material na bagay, pero napakayaman ni dahil sa indong duwa sa nagpapadangat at nagdisiplina. Kamo ang inspirasyon ni, kaya kami nagsisikap, lalo na ako harayo sa indo. Miss na miss ko na kamo. Namimiss ko ang kiss sa kakubos nindo. Pero para po sa indo, kayang-kaya. Mahiling nilang na maugma kamo at healthy, sapat na para sa mong magturugang. We love you so much and I love you, Mama and Papa. Mayo ng honeymoon, tabaka magpabunsok pa kami. Naku, ito si Ma'am Joanne talagang palabiro ito, oh. Ano, Ma'am Joanne, ayaw mo magpabunsok mamaya? Sigurado ka ba, Ma'am Joanne? Basta ingatan po ang sadiri, dahil po ka mo magparadunong. Pagirumdo, mayo pa po kamong makuapo sa anong nindong aki. I love you so much po. Ay, naku, ang sweet naman ni Ma'am Joanne. Emotional si Mami at Daddy. Umiiyak po sila dahil sa surpresang handog ni Ma'am Joanne sa kanila. Kaya naman, Mami at Daddy, sabi po ni Ma'am Joanne, huwag na po, baka magka-bunso pa daw po. Ayaw na. Mami at Daddy, meron po ba kayong nais pang sabihin para kay Ma'am Joanne? Maraming salamat, nak. Daddy, ay nanay? Meron ka po bang sabihin? Thank you. Ako kaya ababaw ang luwa ko ni. Ayan. Nako, napaiyak natin si Mami at Daddy pero nasurpresa pa rin natin sila. Mga ka-JFS, sa iilang saglit, hindi pa po kami tapos magbigay ng sorpresa dahil sa pagbabalik namin, nako, may regalo pa kaming pablaw ng cake at candle. Kaya sa ilang saglit, magbabalik po kami. We are back mga ka-JFS. Nako, talagang hindi kami titigil na magatid ng sorpresa kasama ang maswerteng nanay at tatay na ito na sinurpresa ng kanyang anak mula pa sa Canada. Kaya naman ngayong hapon, syempre, hindi kompleto ang kanilang celebration kung hindi natin sila babatiin ng happy wedding anniversary. Tama po ba? Yes, kaya naman sabay-sabay nating sabihin, happy wedding anniversary, Nanay Julieta at Tatay Francisco. Medyo mahaba po yun, na-memorize niyo po ba? Okay po, a 1, a 2, a 3. Happy wedding anniversary! Excited kayo? Wala pa. Take to tayo. Naku, excited talaga. Parang mas excited pa po sila sa inyo. Okay, a 1, a 2, a 3, a go! Happy wedding anniversary, Nanay Julieta and Tatay Francisco! Blow your candle! Ayun! Wala ba kayong mga kamay dyan? Siyempre naman. Nanay at Tatay, nauna natin ang pag-blow ng cake. Pero ito po yung tanong ko sa inyo. Meron po ba kayong wish sa isa't isa? Unahin na natin ang napakagwapong tatay ng pamilya Santa Isabel, Tatay Francisco. Sana maabot si Paman. That 50 years, napakasal pa daan. Wow! Sana pag 50 years ka
kasama niyo ulit ang JFS Petals and Services. Elepante bubulon. Ay, grabe siya talaga naman kaso ba sa aming sasakyan ng elepante? Naku, Ma'am Joanne, nahirapan yata kami nito, Ma'am Joanne, ang elepante ilagay dito. Sa ibabaw na lang. Oo, sa ibabaw. 50 years lang, ma'am. Sa ibabaw na lang. Makaabot na 50 years. Yes, makaabot. Naku, tatay, sabi nga ni Ma'am Joanne, 100 years pa. Ikaw talaga siya. Eh, syempre si Mami, eto, tuwang-tuwa na si Mami. Wala na, naubos na ang luwa niya. Mami, meron ka po bang nais sabihin kay tatay? Pinipilig naman ako sa dalawang dito. Sana maabot pa man ang lakol na universal kan sa tong kasal 50 years? Bakit na lang pa siya? na sa tuyang nakulang pagmamahalan. Yes, syempre. Maabot pong isang kapos din. Isang kapos sa taon. Ang normal ko Hindi ko ba naman yung January, ari mo kaya? Dali nauna sa mahal pa. January 15. Nako, para naman itong Katniel, mas talbog pa nito ang Katniel. Kilala niyo po ba ang Katniel, Catherine Bernardo at Daniel Padilla? Ano na yung Rosana Roses? Yes, ganun na ganun. At syempre, Gabi daw. Si tatay, may pahabot pa si tatay. Ano tawag doon? Humihirit pa si tatay. At syempre, bago tayo magtapos, naku, kinikilig ako ngayong hapon. Isa pa nga pong kiss dyan. 1, 2, 3, go! Maraming salamat po, Ma'am Julieta and Tatay Francisco Santa Isabel. At of course, maraming salamat po, Ma'am Joan Francisco at sa mga kapatid ni Ma'am Joan Santa Isabel. So, ayan po mga ka-JFS, isa na namang masaraping nanay at tatay ang nasurpresa ngayong hapon. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa JFS Petals and Services. Huwag niyo pong kakaligtas like ang aming social media account, Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Kaya naman, nakita-kita po ulit tayo sa susunod naming sorpresa. Nanay at tatay, sabay niyo ako